Yan, alas 3 pa lang ng tanghali. Ayan na, ulan. Oh, ang lakas niyan sa labas. Ayan, oh. Wala ng mga sasakyan. Oh. Ayan. Ayan, nagbaha na siya. Nakarwas na yung kaya sa No, libre karwas. Ayun. Libre karwas na. Ayan, lakas ng hangin. Ang kulog-kulog, ang kidlat-kidlat. Ayan, tatakbo na yung mga maduduming sasakyan ngayon. Kaya may karwas na sila. Oh, yan. May naanod na naman ngayon dito. Oo, mga ano nga sila. Pag may baha-baha day. Pag may baha-baha day, tatawirin nila yung baha. Kaya naanod yung mga sasakyan nila. Dati doon ba yun sa may unahan doon? Oo, mayroon nga doon, no? Oh, dyan sa likod namang tulay dyan. Oh, may tulay dyan. Sa may tulay dyan, ayun, may pulis na. Ayun. Yan na, alas 3 pa lang yan, ha? Oh. Oh, grabe, oh. Ay, sa battery. Ano yun? Signal number 3. Ayun, grabe. Grabe, oh. Oh, wala na, hindi na wala na makita, yan. Ayun. Ayun, ang sapko. Oh, sapko yun. Yun ang rural namin dito, sapko. Wala, grabe na yun. Wala na, hindi na makausad yung sasakyan, oh. Oh, wala, yung sasakyan, oh, hindi na. Hindi na makausad yung sasakyan, wala na, agoy. Wala day. Wala day, grabe day, oh. Wala, grabe, oh, grabe, oh. Grabe, oh. Parang lumilindol. Na, ayun, oh, tumitigil sila, day. Eh, si Sarah na yun eh. Si Sahar ba yan? Sige, paliguin mo si Sahar. Hindi naliligo yan. Hala, grabe ang ulan, day. Hala, yung kwarto ko, day. Dito pa naman yung hangin. Napuno na yun. Hala Sa amin ka. din, magbabaha yung day. Tingnan mo nung umulan ng malakas ng nakaraan. Hala, grabe, day. Oh, hala gusto ka, ko sa day. ilalim yan. Hala ka, day. Ang ulan, day. Hala, nagbagyo na talaga ang Saudi. Hala, sabi ko sa'yo kanina eh, nag-storm siya. Nag-sunstorm siya. Ganyan ang mangyayari. Pag nag-sunstorm kasi siya, buti walang yelong umulan. Di umulan ng yelo. Yan lang. Yan na. Masasakyan. Sige, bye-bye. Magre-ribbon pa ako. Oras na siya. Bye!